Welcome po dito sa aking channel. So for today's content po, isi-share ko po sa inyo kung paano kumuha ng passport appointment slot sa website ng DFA. Huwag niyo pong kalimutan i-click ang subscribe button. Quick and easy steps to DFA passport appointment online application using your mobile phones. So first, open your browser. Search www.passport.gov.ph. Ayan, mahalaga pong magpa-appointment po na bago kayo pumunta ng mga DFA center nyo po para hindi masayang ang inyong oras. Tsaka tip ko po sa mag-appointment, gawin nyo po ito ng hating gabi or madaling araw kasi po unahan po itong slot. Limitado lang po yung for 15 minutes. So nandito na po tayo sa page ng DFA Passport Appointment System. Ayan, may nakasulat po dito, no appointment is needed for the following. So, una po, ang mga OFW with sufficient proof of status such as IDOLE card, valid employment contract, and work visa. Pangalawa, senior citizen with senior citizen ID. Pangatlo, person with disability with PWD ID or visible disability. Pang-apat, solo parent with valid solo parent ID. Panglima, pregnant woman with medical certificate. Ano ba yan? Minors, 7 years old and below. So, sa lahat po ng nabanggit, hindi nyo na po kailangang mag-appointment at diretso na po sa courtesy lane ng DFA. Ayan. Dito po sa taas, pero po dyan, schedule an appointment. Click nyo lang. Parang ayaw niya po. Search na lang natin, schedule an appointment. Ayan. Click nyo lang po yung nasa ibaba. Ayan, makikita nyo po, may box dyan. Click nyo lang po. Tsaka dito po sa part na to, makikita nyo may individual at saka group appointment. So, kung ikaw lang po mag-isa, click nyo lang po individual appointment. Pero kung magkapamilya po kayo, or magkabarkada, so pwede din po sa group appointment. Pwede 2, pwede 3, pwede 4 persons po. Yan. So, lahat po na may asterisk ay kailangang fill upan. So, meron dito region, Asia Pacific, country Philippines, site. Pili lang po kayo kung saan po may mas malapit na DFA sa inyong lugar. Para po hindi na kayo bumiyahe ng malayo. So, ayan. Click next. So, nandito na tayo sa site ng Clarin. Ito kasi yung mas malapit dito sa amin. Tsaka wala rin masyadong tao. So, yan po. Earliest available appointment, December 3, 2019. Sa ibang site po, naranasan ko ng halos punuan na po itong December. Tapos yung sa January, punuan na din. So, ayan.
Kaya minsan, nag-appointment ako o ginagawa ko yung appointment tuwing madaling araw. Kasi minsan may nagba-back out ganun. Pipiliin ko po ay December 13. Ayan. Tapos yung oras, 10 o'clock. Tip ko lang po, mas mabuti kung agahan nyo yung pagpunta nyo kasi wala masyadong tao po. Ayan, click nyo lang yun. Tapos sabi dito, select all squares with traffic lights. Ayan. Sundin nyo lang po kung ano yung sinasabi niya. Please select all matching images. Okay, sorry po. Ayan. Click next. Pasensya na po, maingay dito sa amin. Dami po naming alaga. Ayan, dito na po tayo sa personal information. So, lahat din ng may asterisk kailangan ay fill upan. So, ayan. Lagay natin yung contact number natin na active. Email address. Kailangan din active din po yung address kasi dyan po mag-email si DFA. Tapos, confirm email address. Ayan, last name. I-sure nyo lang po na tama lahat ng information na ilalagay nyo. Para po, hindi na kayo magkaaberya pagdating sa DFA. Ayan. Dito, date of birth. Unang buwan ng iyong kapanganakan. Petsa. Ayan. Gender, lalaki ba o babae? Civil status. Kung single ka po ba, married, widow, separated, anal. Ayan. Birth legitimacy. So, Philippines. Province. Kung gamit nyo po ay computer, so, type nyo lang yung first letter niya, tsaka magpa-pop up na po yun. Ito kasi gamit ko po cellphone, so mag-scroll down tayo. Ayan. Email address does not match. So, sabi ko nga po, kailangan po sakto lahat ng information. Ayan. Click next. Next. Ayan. Family information pa din, pero kang father. So, apelyido ni tatay. Maganda po kung computer din gamit nyo kasi tab ng tab na lang po para next na. Ayan. Ayan. Spouse information.
Ayan, application type. Bago ba, renewal, or loss? Ang kaibahan lang po dito is yung requirements niya. Pero overall po, parehas lang din yung proseso niya. Pag sinabing new po, ayan, diretso na po kayo sa emergency contact person. Pero pag renewal po, ihingan po kayo ng old passport number. Date of issue nito, issuing authority, yun po. So, ang gagawin ko po ngayon ay new application. So, emergency contact person, kung sino pong gusto nyo ilagay dyan. Tsaka make sure po na active yung contact number na ilalagay nyo. Ayan. Click next. Ayan. Sabi niya, basis of Philippine citizenship is required. Ayun, nakalimutan po natin. So, ayan, babalik po talaga tayo. So, kailangan din po malakas yung internet nyo para madali lang po siya. Ayan, dito natin. So, nandito na tayo sa page ng contact information. So, hinihingi niya complete address. So, kailangan po sakto yung ilalagay natin na address. Kasi dito po ihuhulog yung passport natin kung sakaling ipapa-LBC natin siya. Baka saan pa po mapadpad yan. So, click next lang kung tapos na kayo. Ayan, so sabi dito, individual appointment information review. So, ang maganda dito, i-edit nyo pa yung mga mali nyo. So, kung mai-edit po kayo, ganyan lang. Click nyo lang siya. Ayan o, click nyo lang yung edit. Tsaka palitan nyo po yung, yung mga mali nyo, ganun. Ayan, sample lang po ito. Ayan. Ganyan. Ayan. Siguraduhin nyo po na wala nang mali dyan. Ayan. Kung wala na po kayong papalitan, sakto na po lahat. So, sabi dito, your selected appointment schedule, December 13, 2019, 10 o'clock to 11 o'clock, site Clarin. So, click, I'm not a robot. So, ayan. Sabi niya, select all images with stairs. So, hagdanan daw. Click lahat ng may hagdanan na nakikita nyo. Ayan. So, click lang po yung button. And, anong nangyari? So, click natin ulit. Bakit ayaw? Baka wala pa pala na save. Ayan, nakalimutan natin i-save. Tapos, pwede na siyang i-confirm. So, nandito na po tayo sa payment. Please choose a processing type. So, dito po sa regular processing, ang babayaran nyo po ay 950. Ito po ay 12 working days.
Express processing po ay 1,200, 6 working days or 7 working days po outside Metro Manila. So, dito lang kami sa 950 kasi mura. Tsaka hindi naman din kami nagmamadali. So, click pay now. I agree. Proceed to payment. Ayan. Dito na po tayo sa kanilang electronic payment services. This mode of payment is requesting for. Ayan. Click lang po nyo yung proceed. Meron po dito lahat ng authorized na outlets. So, pay in cash at Bayad Center branches and authorized partners, Robinsons Mall and Supermarkets, LBC, EB's, Pera Hub, USSC, True Money, Villarica, or through 7-Eleven and Easy Pay outlets. Ayan. So, click lang po natin yung proceed. Are you sure you want to proceed? Okay, confirm. You have successfully selected a payment channel. Please go to its, nung sabi doon. So, ayan. Kung nasa computer shop po tayo, pwede natin siyang i-print. So, tapos na po tayong mag-schedule ng passport appointment. So, madali lang po siya. Bale, bilis-bilisan lang din po natin. Ayan, papakita ko sa inyo yung email ng DFA. So,